Ay, Diyos ko, ang pangit ng camera niya. grabe kita-kita yung anong burug-burug mo kanina. Hi guys! Welcome back to YouTube channel. So for today's video guys, mag-unboxing pala tayo ng... So mag-unboxing po tayo ng phone niya. And then, konting chikahan, mga ganyan, life happening. So, by the way, yung phone ko pala is Samsung A11. Tapos, guys, yung ano pala, pag bumili pala kayo ng phone, actually siya yung nagbebenta. Ay, hindi siya nagbebenta, siya yung nagpapa-order. Tapos marami siyang freebies guys. Ang dami niya. Tatlo siyang freebies. So kung gusto niyo umorder, just comment down below. Char. Lalagay ko na lang yung contacts niya sa description box. I-unbox na po natin yung phone niya. Actually hindi sa akin to, pero ako makikialam, bahala siya. I-unbox po natin yung A11. So mga nakakaalam po ng phone na to, ayan po, i-unbox po natin. So eto po unang mabubungad nyo. Meron po siyang libreng karton. Meron po siyang pa-karton. So titignan po natin yung laman, mamaya na yung phone. So meron po siya mga kinembular, quick start Libreng guide, papel. libreng papel at box, karton. So actually hindi naman to, kahit sa mga ano, hindi naman to binabasa eh. Mga ganito, ikaw nagbabasa kanito. Hindi. Ikaw? Hindi din. Well, Kasi hindi kami marunong magbasa. tapos meron po siyang pa-warranty. Totoo ba to? Yes. May warranty po siya. So pag kumuha po pala talaga kayo ng phone, meron siyang warranty guys. Kaya kung gusto nyo kumuha, pwede po kayong kumuha sa kanya. Nagpapa-order po siya ng mga phone. Any kind of Android. Android phone guys. So ayun, Maki, ano masasabi mo dahil nakakuha ka ng phone? Ano, ilang months to? Installment pala ito. Ano ba to? Installment? Cash? Actually, installment yata siya. Yan. So ito po yung phone. Mamaya na po natin. Bubuksan na ba natin? Or check muna natin yung mga previous niya. Ganyan. So ito po yung itsura ng phone. Ano color to? Para siyang blue enemy. Parang may pagka-purple. Siya to, oh. Blue siya. Blue siya. 32 gig po siya actually. So ayan po yung phone. Ang laki Hindi niya. namin alam oh. kung saan siya na-search ng best friend namin. Oo. Hindi ako familiar sa phone na to pero maganda siya kasi ang ganda nung ano, triple camera na siya guys. Tapos, ito pala yung laman So, niya. baka naman Samsung. Samsung baka naman po. Sponsor char. Tapos, ito po, meron po siyang freebies na cord sa mga ano, mga mahilig magkaganyan. USB Type-C. Tapos, fast charging pala siya guys actually. So, pwede ba mahilig char? Hiningi. Tapos, meron po siyang libreng ano, actually, classic na to, yung mga ganitong earphone. Maraming ganito sa bangketa eh. So, yung mga ganito. Parang maganda naman siya, yung quality niya. Samsung siya. Original na Samsung to, guys, legit. Hindi siya Class A or NMA. Talagang sa store siya kinuha. So, malalaman natin kung original siya pag binuksan na natin ito. USB Type-C. USB Type-C pala tong charger. Sa'yo, ano ba charger mo? Ano ba yun? Ay, hindi. Magkaibang mga. Siyempre, Samsung yung Vivo to. Mas mahigpit yung ano. Tsaka bago yan. Bago Ito kasi medyo mataba. Oo. Bagong labas. Si Galaxy. Bago na ba sa ba to? Ah, kaya So, pala si hindi siya- Vivo, Y15, hindi latest. Delay. Ay, actually, Oo. nagpapa-order ka rin, di ba? Sagi mo. Okay, iningatan yung bago. Yung isa hindi. Yung ano ba yun? Vivo. Basta nagpapa-order B15, po siya sige ng pa. mga Igalaw mo NMO. pa, anak. So, ayun po. Nagalaw po yung ating camera. So, eto, ibubuksan na natin siya. Ay, ikaw na magbukas Ikaw na, ng sige. plastic. Kasi easy sa'yo ito eh. Ayan. So, isi-set up na po niya. Hindi pa namin talaga siya na-open. So, pero hinahanap binuksan niya na yung namin ba? case, free case. Oo, Kahit wala, walang free case. wala siyang free case. So, grabe. Pero pag kumuha kayo ng Realme, meron po siya. Yung iba meron siya. Pakita natin yan. Ayan po, Samsung Galaxy, Android. Ayan po yung pag binuksan nyo siya. Pwede na isanla. Sanla agad. Hindi ba nagagamit? So, ayan po. Itayin natin siya. Ayan na. So, ayan na siya. Ayan to na siya agad. So, sa setup siya. Paano to? Ay, ang ganda. Ang ganda ng wallpaper niya. Diba? Paano to? Ganda nga ang ano. Swipe daw to unlock. Paano yun? Ay! Bongga! Di mo Marunong kinaya. mag-Android, di ba na? Pa. Ay, hindi siya katulad ng mga ano na may parang sa setup ka na ganito. Kasi,
sa SM, tinatry na nila yun. Ay, tsaka meron na siyang free naka built-in na apps, guys. Spotify, tapos meron na din siya Netflix. Hindi mo na kailangan mag-download. Wala na nila yun. Sila na naglagay. Oo, tapos, sinacharge kasi niya, tinatry nila kung gagana sila. Tapos meron nakalagay talagang Lazada. So yung mga mahilig po mag-Lazada, Wag talagang yun, nakabili. Mabubudol po kayo sa Lazada. Kasi, Kasi actually siya, ang dami niyang ino-order sa Lazada, guys. Sabi ko nga gumawa na lang siyang channel. So ano bang gagawin natin sa phone mo? babasa. Parang hindi nagsasalita si Maki. Oo, wag kang baliw lang. Pipe, ano masasabi mo sa phone mo? O, bili kalikutin mo na yan. Tapos i-chika mo sa kanila na experience mo sa phone na yan. Napinilit-pilit pa. Ito naman yung tapos eto po, fast charging talaga siya. Ay, malinaw din yung camera niya. Tapos tatlo yung camera niya sa likod, ganun. Tapos yung front cam. Uy, Ay, nakakaputla. kasi yung camera ni Samsung, tunay. Walang pin. Ayan po, nakapatong lang po kami sa maganda siya. So, binyagan na natin yung camera. Yaga na yan. Backcover. Tama ko naman dyan, guys. Marami ka. Sure muna tayo. Tama ko. Tapos, ito po pala, ipapakita natin yung freebies. So, may pa-freebies po siya, yan guys. Yung, ano ba to? Ungrip. Ang halaga niya po is 190 pesos. So, scam yan. Scam ata ito, napakamahal. Pag umorder kayo, meron siyang freebies na ganito kahalaga, ganito kamahal, 190 pesos. Actually, ayun guys, so, kung makikita nyo, 190 pesos talaga siya yung ganito. Tapos, meron din siyang selfie stick. Ayan. Para sa mga selfish. So, buksan natin kung totoo ba, legit pa siyang selfie stick. Ayan. Ay, Paano legit mauuso naman ngayon, siya. bawal na gumala. Legit siya, ayan guys. Mahaba. Dapat tinatry mo siya. Nahahabaan siya. Presyo pala niya is, ano ba siya? 190 pesos din. Same lang siya ng price. Nito, magka-price lang sila. Di ba isang sticker lang yun? 50 nga lang yan eh. 50 nga lang yan. 50 lang daw to. Basta ito nakalagay magagawa natin. Tapos may isa pa po, itong Bluetooth headset. Ayan, meron siyang palibreng Bluetooth headset. Tapos yung price niya po, may price ba to? 890 pesos. Ito po yung kagandahan niya. Nag-makeup. Para sa vlog. So, busy na yung isa. Ay, yung isa po kinakalikot na po yung kanyang phone. Ano masasabi mo? Uy, ang ganda! Ganda. Wallpaper. May iba siya ng wallpaper. Ano mo na, set up mo na yung Touch ID kung nagana, di ba? May Touch ID po pala siya sa likod. Fingerprint. I-set up mo doon sa settings. Di pa alam. Punta ka lang So, sa galing siyang Oppo na cellphone kasi. opo pa siya. Actually, kahapon pa siya excited. Kahapon pa kasi dumating yung phone. Actually, maraming ganito guys sa bangketa. Hindi ba nagkalat yung mga fast charging na Samsung na peke? Ang dami ko nakikita, 150 yata, 100. Pero ito legit mabigat siya. Kasi yung nakikita ko doon, hindi siya mabigat. So, talagang hinahon yan. Ayun na po, siniset up na po niya yung Touch Tap ID. mo lang yung ano. Wow, taray! So, tinatry ko po yung Touch ID niya. No match po yung nakalagay. Siyempre, hindi naman ako. No. So, yung camera niya po, so swipe up niyo lang. Opa, hindi mo kinaya. Ayun po. Ay, meron din siyang live. Pag nag-picture ka ng live. Ay, Diyos ko, ang pangit Gagi. nung camera niya. Grabe, kita yung anong burug-burug mo kanina. Grabe, nagulat din ako. Iba. Bakit na yung mga ano? O, tingnan mo. Hindi, kanina talaga sa'yo kitang-kita. Iba. Yung mga ano. Iba yung pagkaburog Burog talaga. niya. So, yung totoo mo, hindi kita. Hindi, wag muna natin ilagay yung effects. Wag ka muna. Tama mo yung cellphone na yan! Bibilang kitang bago! Wait lang, tignan mo. Wag mo lagyan mo ng face. Tignan mo yung, lapit mo lang yung mukha mo. Bakit nga ng camera? Baka pwede pa siya i-edit. Okay ka. Mukha ko talaga. Ba't hindi totoo mo yung edit? Grabe naman siya. Ayan po. Ang ganda niya. So, ayan. Meron po siyang live. Tapos, pag may pro, ano yung pro? Malinaw siya.
alam itong mga ano. So, ayan po. So, hinabol niya talaga yung plastic. Oo, kaya lang sayang. 11 po siya. 32 gig. Blue 32 gig. Ayos naman. 1 na lang po yung natitira. 21 gig na lang po yung natitira sa kanya. Meron na siya. Wala pa naman siya dinadami. Siyempre, may mga Netflix na dyan. Ayan. Ganun kalaki yun. Wala. Okay na. So, bubuksan po natin siya. So, buksan na natin siya. Ang tatlo. Meron. Pwede mo pa siyang ano, lagyan ng memory card. Kasi yung iba built-in na yung memory card, diba? Hindi nalalagyan. Ay, hindi ba? Ewan ko na. Ewan ko sa iPhone kasi hindi. So, sa eto meron siyang memory card. Wala pa ako na. Baka nakikita ng phone na walang lagay ng Netflix. iPhone? Hindi. So, iPhone din. iPhone lang. Android nga usapan. Hindi kasi dito ako eh. maalam sa Android. So, ayan. Lagay mo na yung SIM card mo kaya. So, ang ganda ng kulay. Blue din. So, ito po siya. Infinity display, full camera, and fingerprint scanner. Ayan, try natin kung gagana siya. Wala, sayang. Ayan. Puro lang temper. So, hintayin natin. Ay, ang bilis niya. Saglit lang. Nabasa na siya agad. Oh. Postpaid ba? Prepaid? Card yun. Pag So, ang postpaid, ganda yung nung ano naka-plan. niya. Ganda ng ano, wallpaper. So, sige. Sipain. Alam ko po yung password. Then you So, love na love ka ni Maki. Zay talaga. Maki. So, kung gusto niyo po murder guys, contact lang, comment down below po sa mga gusto murder. bukas pa rin mo ba? So, ang laki ng So, yung mga ni Maki kilala mo lang sa natin. video na to. Ang dami po niya na ambag. Ganda. Actually, sa kanyang phone, ang dami niya nasabi sa vlog na to guys. So, ayun po. Actually, napakamahiyain niya po sa camera. So, gagastos siya mamaya para sa temper. Bibili ka na ng temper niya. Tsaka case, Tapos bilan kung mo may na. isang case yan, sabi Wrong walang budget, pera. Mayaman ka naman eh. Budget muna. Para makabili ka ng case tsaka ng temper, sanlaban mo na yan. May malapit na sanlaan So, dyan. ayan po. So, unbox na. Lalagyan. Ito yung luma. A few moments later. So, ayun lamang. Maraming Mema. salamat sa panonood ng vlog na to. Sana na-enjoy nyo. May So, kung manood ba dito? Sana po may manood at may mag-enjoy. So kung na-enjoy nyo naman tong video na to, make sure to like, share, subscribe to my YouTube channel para updated kayo sa mga susunod kong vlog and videos at mga upcoming videos. So yun lamang guys, maraming salamat. God bless, keep safe everyone. Bye!